Andong bote oh. So ayan oh, aming torda. Sige. Kung paano yan patatayuin, tayo gusto nila. Sige, Bira. Bira. Ready na ang camera. Na. Okay. Papasok mo sa loob tayo. Yun, umangat na. Matik oh. Masyadong mataas yata, puro itong ano natin, tusok. Ay, itong ano? Oo. Baba natin ng isang ano. Wing level muna. Ayan. Maganda pala pagkaganto yung lalatagan eh, no? Malambot, tutusukan. Oo, i-ano mo muna. Ayan, tapos na yan. I-update mo muna yung ano. Ayan, nakabalik. Iyon no. Meron na kaming tent. Tapos, ayos yan. Tapos mo yung kahoy. Iyon. Ito yung kahoy na dalawa. Oh, di ba? May sisilong. May sisilungan na. Ayos. Ganda. Wala. Mia sadik. Sarap na ditong matulog mamaya. Oo, puta. Ang lamig nito mamaya. Ayos. Ayos, Diego. Ayos. Oh, kape.